Tsaka si Chef. Ayun yan, di ba, Ste? Ngiti ka, huwag lalilaway. Yan, ganyan, o. Pag natapos yan, hindi yung mga plato naman. Okay? Very good. Okay. Counter, start now. 50, 49, 48, 47, 46, 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 39, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 16, 15, 14, 13, 12, 11, doon, basta yan doon. Doon yan sa doon, sakit mo na. 9, 8, 7, 6, diyan na sa loob yan, para di aksado. Buhusan mo ito yung batya, palanggana. Ito yung mandumi ako. Dito kayo ba, hugas na. Saan sakit muna yung hugasan mo? 4, 3, 2, 1. Bagsak ko ang mga training ko, mga kabayan. Pagpanyin niyo, mga bata pa. Mga wala pang mga sa buhay, hindi pa pwede sa larangan ng pagluluto. At dyan na nagtatapos ang aming vlog ngayong araw nito. Salamat po sa takilik. Hallelujah. Amen.